Ayan guys. Sis natin dito sa PIB. Ang tayo mo. Suduin natin. Nakatakin. Yung nabibili na Diyos na ano, yung galing niya. Tulog isa po, tulog isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bata pa, gusto mo bata ka. Kaya mo yun? Kasi hindi lang dati. Hindi naman state mo. Sipa. Sipa! Ulit! Ulit! Kaya sa pagkakamali mo, yun ka, subasan mo. Kailangan mo isa. Kasi mission man, dulas ka, wala nakakita sa ha? Kaya po. Ay, kawin ko na yun. Dapat na tayo. Subul tayo. Hawain natin hirap, kaya bukulang ka. Nalaga lang naman yun. Wala na naman. Kaya ako sa... O, sipa! Sipa!
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Wala nga. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Kasi daily mo, daily. Pag daily, okay lang po siguro. Ano yung gamit mo? Masih oke ya. Balik. Relax. You okay, sir? You okay?
din siya. Oo. Isang Yung kumain? buwan, isang Wala, isang taas ko wala. Hindi na siya nag-extend. Basta may kasama ka. Oo. Wag na wag mo yung gagawin yung wala kang kasama. Pipilit mo yung gusto. Nagalit. Nagpuri ako sa kanya talaga. Seryoso. Sabi ko, kailan mo kung kayang-kaya mo na talaga. Pero ano siya, malakas siya. Kanya na siya. Ito? Ako ba? Siya? Okay na? Ha? Oops! Op, op, yep! Malansi. Dachuk, ano dachuk? Sa ulo. Siguro ako sa siguro. Sarap ng tulog namin. Are you okay, sir? Are you okay? Okay. You okay? Let's do it. That's improving. Pag sa ilong ka nyo, just, that's improving. Yeah? Yeah? Are you ready? Ayaw mo yan. Tok ko na. Tok ko na. Hindi, dito ko. Yaw. Na ano sa upo ko. Kaya mo ba pag nakaupo ko?
ating ano, yung ating pagtitibayan. Kasi push, eh. Diba mo yan? Ang galing naman. Sa Diyos walang imposible. Bilang ka dito, bilang. Yan, mga 200 dyan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Yes, ka. So dito guys, mapapansin po natin yung kanyang group tayo yung mag-isa. Ito yung gusto kong ano, ipagpuran ng ganito. 20. 30. 30 na. So guys, 30 na po yung kanyang ano, first round, 30. Yan. So, this is the great improvement talaga nito. Ganyan po yan. Ang tawag doon guys is hyper extension. So, nakakalimit po siya. So, mag-isa. 32, 33, Wow. 41, Galing. 42, Ayos ka. 43, 44, 45, 46, 47, 48, relax muna. 49, 50, yay! 50! Ano nga? Are you okay, sir? 50, listen. Alright. So, naka-50 na siya. Check natin kung ito ang nagre-record ha. Kasi mamaya hindi magre-record.